Biyahe na naman tayo ngayon. May booking po tayo. Papuntang New Intramuros sa may Luzon. Tara, samahan nyo ako sa pagkatid ng ating order mga katukod. Medyo makalimlim na naman ang panahon ngayon. Ito naman lang, huwag nang umulan. Yan yung namin ngayon. Pag maulan, delikado, madulas ang daan. Hindi na traffic dito sa may intersection, may congressional extension, para tuloy-tuloy yung biyahe natin, para makabalik agad tayo. Traffic pa rin dito, pero dito lang naman siguro to, yung traffic na to. Sana doon sa unahan, hindi na. Hindi para tatapos kasi itong ginagawang tulay nila dito. Kaya araw-araw na yung ganito. Nandito na tayo sa congressional extension mga katukod. So medyo makita pa yung takbo ng mga sasakyan kasi medyo wala naman traffic pala.
Pickup. Panda. Kasama pang taon. Hindi mainit sa ano. Biyahe. Umuulan. Patay tayo dyan. Huwag ka mo nang umulan. Patay na. Wala tayong kaputi doon sa bahay. Sabi ko eh. Mga katukod. Umuulan na naman doon mga katukod. Kanina ang init-init, ngayon umuulan. Bagyo na naman siguro to. Ulan na hapon mga katukod. Tuloy-tuloy pa rin ang biyahe. Buhay ng Grab rider, buhay ng mga rider. Umulat umaraw, tuloy lang, laban lang sabihan nila. Pati pag hindi ka lumaban, wala, talo ka.
dito, umaaraw, tapos umuulan. Umaaraw, umuulan. Buhay ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan. Number to Western Blue Gate, bagong luto. Blue Gate 103. Sir, nandito na po ako, sir. Grab delivery po. Opo, sir. Okay po. Ayan mga katpod, wala ng ulan. May booking tayo ngayon, papunta tayo ng Darapog area natin. Traffic na naman doon sa may ano, sa may regional. Yun o. Minute na, kumanda ng panahon, kanina umulan. Malakas-lakas din, saka matagal-tagal din kanina. Pinatay ko muna yung ano, kakamera ko kanina. Dito nako, patay ka dyan. Tanggaan mga katukod.
block na driveway. Traffic pala dito sa may ano, yung layo. Lapit na tayo mga katokot sa drop-off area natin. 7 minutes pa. Ay, wala na siya, no? Sumbong. Pinakainan ko yan. Special sumbong. Sarap. Pasok na tayo ng Mia Village, mga kakatungkod.
Natragi na yung motor ko ah. Kailangan ng palit mula to. Malinis na naman ang panggilid. In 200 meters, turn left onto Client Street. Yan, ito na maintenance. Maintenance ng mga scooter. Sabagay, araw-araw ako naman kasi ginagamit yung motor ko natin. Kaya talagang maaray na siguro. Baka kung makakapagsalita lang itong motor ko, makakasabihin, oy, pahinga mo na. Araw-araw, gabi lang yung ano. Gabi lang yung pahinga. In 600 meters, turn right onto Cameron Street. Tignan natin dito kung sisingilin tayo ng 10. Kasi may naniningil sila rito. Doon sa kabila, naniningil may mga ano ng 10. Bawat pasok mo ng ano. Pagpasok mo ng subdivision dyan, oh my God, bibigyan kanila ng ano, patil na nakalakay na 10. Tignan natin kung bibigyan tayo na. Doon kasi sa kabila, pagdadaan ka lang pala dito, sa subdivision na ito, may abilid. So nagbibigay ng ano, ng ticket na tig-10. Pero pag dito nila sa loob ng niya na to, may abilid, wala naman na kabayan. You know. Kamiling. Head north on Client Diretso? Street toward Addo Street. Yun, buti kaya nga pag dito lang sa ano, sa loob ng subdivision, walang bayad. 200 meters, turn right onto Cameron Street. Take the next right onto Cameron Street, then turn right. Take the next right, then turn left. Take the next left, then your destination will be on the right. Kaya tayo mapasok sa Palikulin. Yaman ni popcorn. Your destination is on the right. Number 9. Tural ba? Tural ba? Tural ba? Yung may bike? So, ayan, may mga start. Ah, ito na pala eh.
Hi ma'am. Good afternoon po. Ito po. Thank you po ma'am. Naibigay na natin yung ano natin. Na-deliver na natin yung order ni ma'am. Pabalik na tayo ngayon ng Bisaya. Sabihin yung mga katukod. Ming! So tayo dumaan sa kabilang gate. So tayo bumalik doon. Pag pinasukan natin, dito na tayo sa kabila. Sa Uyo High School. Ito rin yung sasakyan kanina sinusundan ko. Sinusundan ko ito kanina. Sinusundan ko na naman to. Tak tayo ngayon dito. Oh! Okay, sa kabila. Paikot lang to mga katukod.
usahan. Nagdadam ko ako. Nagdadam ko ako. Nagabi ko usahan sa mahal ko mabuka. Pasok, pasok. Naman walang traffic dito. Minsan paghapon mga ganitong oras, grabe traffic dito papuntang Tandang Sora. Tandang Sora Palinggi. Buti ngayon wala. Tuloy-tuloy din yung ano natin. And I say dito pala to. Dito pala yung ano, bohol-bohol. Bohol na traffic.
Sakit nito, bra. Traffic na talaga. Takbo na. Kaya nagsilabakan na yung ibang mga sasakyan. Mga karamihan lagi fully vaccinated na. Kaya nakakalabas na talaga. Back to normal na mga katukod. Sana all. Kuha ng aero. Dalawang basag na rin tayo mga katukod. Yan na biyahe. Lima pa para sa tatlong basag. Yan o. Sana all. Yung motor yan. Barak mo.
tukod. Kaya naman tayo sa traffic. I'm gonna give all the love. Alas 10 biyahe na rin, awa ng Diyos. Alas 8 ngayon, 10 biyahe. Tayo. Bukas tayo mga katutok. Ikot na naman tayo.
Kasya.